Tabang sa kapwa an mawot, daing pa ibabaw, daing pa irarong, gapos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol, sinda kita ika, ako Bicol, sinda kita ika, ako Bicol, sinda Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol, sinda Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Magandang hapon mga ka-aksyon at mga kasurog. Ngayong hapon formal na makikita natin itong awarding ng wheelchair sa ating mga maswerteng na piling benepisyaryo nitong wheelchair ngayong hapon. Ito ay patunay ng Ako Bicol Party List ay patuloy pa rin sa pagtulong sa ating mga kababayang nangangailangan. So nakikita nyo mga ka-aksyon, mga kasurog sa aking likuran ay ang 5 na kapamilya nitong mga benepisyaryo na uuwi ngayon ng wheelchair para sa kanilang kapamilyang may kapansanan. So puntahan natin yung unang kapamilya nitong benepisyaryo. Magandang hapon po, Nanay. Magandang hapon din po. So, Nanay, kayo po ay taga saan? Taga Bunga, Legazpi City. So, kayo po ay taga Legazpi City. Sino po yung gagamit, Nanay, ng wheelchair? Yung kapatid ko po na bunso, na-stroke siya, saka diabetics. So, isa po siyang stroke patient at meron po siyang diabetes. So, ilang taon na po na nakakaranas po siya ng sakit na ganito? Bali, 2 taon na po, madam. Opo. So, 2 taon na naghihirap po ito pong kapamilya po ninyo. So, bakit po kayo lumapit, Nanay, sa Ako Bicol Party List? Kasi po, madam, pag magpapacheck up kami, hirap kami magdala sa kanya sa hospital. Kasi kakaunti lang doon ang wheelchair. Minsan, yung doktor na lang ang lumalapit sa kanya. Kaya nakakahiya naman pag minsan. So, ngayon po, Nanay, na araw na ito ay umaasa po kayo na yung inyo pong kahilingan ay maisa sa katuparan po ng Ako Bicol. Opo. So, dyan lang po kayo, Nanay. Ito naman, si Tatay. Tatay, magandang hapon po. Hapon po, ma'am. Opo, ano pangalan niyo, Tay? Alden Mier, Opo, Alden. Taga saan po kayo, Tay? Tagalibon, Albay po. Taga-Libon siya, mga ka-aksyon. At para kanino naman po itong hiningi niyo pong wheelchair? Bali po sa tita po ng asawa ko. Opo. Napano din po siya, sir? Bali po naputulan siya ng paa kasi diabetic po. Okay, so isa rin siyang diabetic, So, sa tingin niyo po, yung paghingi niyo po ng wheelchair sa Ako Bicol Party List ay malaking tulong po sa asawa po ng tita ninyo? Napakalaking tulong po. Kasi nung wala pang wheelchair, binubuhat siya para makapunta ng sakayan. Tsaka nangiiwan po kami ng wheelchair kasi madalang po ang wheelchair doon sa amin. Opo. So, ibig sabihin, sa hirap ng buhay, wala po kayong, hindi po kayo na nakakabili ng wheelchair, kaya nangihiram na lang po kayo. Opo. Sige po, Tatay. Ito naman si Nanay. Nanay, magandang hapon po. Magandang hapon din. Opo, napakaganda niyo po, Nanay. Ano po yung pangalan? Bilya, Si Bilya. Taga saan po kayo, Nay? Sulong Kamaligal. Sulong Kamalig. So, ibig sabihin, malayo pa po. Nagpunta kayo dito. Umaasa na ngayong hapon po ay makakauwi po kayo ng wheelchair. Para kanino naman po ito, Nay? Sa tatay ko, Sa tatay po ninyo. Ilang taon na po si tatay? 96 year. 96 years old. So, 4 years from now, 100 years old na po si tatay. So, ano naman po yung sakit po ni tay? Na-stroke po siya. Okay, stroke patient. Ilang taon na din po siyang nahihirapan sa kanya pong kalagayan? Mga 17 years na. 17 years. Nakakalakad pa. Ngayon hindi na siya. Kaya kailangan na ng wheelchair. Opo. So, 17 years din po kayong umaalalay kay tatay. Opo. So, dyan lang po kayo, Nay. Eto naman si ate. Ate, magandang hapon. Anong pangalan? Joan po. Joanne. So, taga saan naman po kayo, Joanne? Taga Alimbay po. Dito lang sa Legazpi. Para kanino naman yung hiningi mong wheelchair? Para po kay mama. Si Mama. Okay. Na paano naman po si Mama at ilang taon na po siya na hindi nakakalakad? Nagka-may stroke po. Nagka-mild stroke, opo. So ilang taon na po siya na nahihirapan sa kanya pong sakit? Mag 1 year po.
1 year. So, gaano kahirap sa isang anak na nakikita na nahihirapan yung nanay? Sobra po. Sobrang hirap po. Kaya dako lang tabang po ini para sa umiyak. So, everyday nakikita mo si nanay na nahihirapan. So, paano nyo po inaasikaso si nanay? Ito ba si nanay ay laging nakahiga na lang or hindi man po ninyo naidadala sa labas ng bahay? Nakbali naka-bedridden na po siya. Palaging nakahiga kasi nagkaroon pong diabetic din po. So, ngayon na andito ka, ano yung gusto mong sabihin sa Ako Bicol Party List? Unang-una po, maraming salamat po kung Pido Garpin and then sa Ako Bicol Party List. Kasi, dako lang tabang po ini para sa muya. Sana po dakol po kamong matawan pong tabang. Gaano mo kamahal itong si nanay? Sobra po. Meron kang mensahe sa kanya? Opo. Palining inagad mi po sa Ako Bicol para sa imo po ini ma. Kaya di ka na pinming nakaigda. Makakaluwas ka na, makasimba ka na, kay Bami. So, ganyan, ramdam namin yung pagmamahal mo, pagmamahal mo sa iyong ina ng sobra-sobra, gagawin ng lahat para lang magaanan yung buhay, para lang maipakita sa nanay yung tunay na pagmamahal ng isang anak. Maraming salamat. Andito naman si ate. Ate, magandang hapon sa iyo. Good afternoon, Ma'am Rem. So, taga saan at ano yung pangalan? Daraga po, Ellery. Ayan. Ate Ellery, sino naman yung gagamit ng hiningi mong wheelchair sa Ako Bicol? Yung mother ko po, na-stroke din siya nung December. Kaya nasa stage pa talaga siya na hindi pa siya makabangon talaga. Gaano kahirap na nakikita mo din yung nanay mo na hindi makalakad, ibang-iba noon na normal pa yung buhay. Gaano kahirap sa isang anak? Sobra, ma'am. Sobra. Hindi mo nga kayang tingnan. Kaya talagang lahat gagawin mo para kahit papano, ma-feel niya pa rin na hindi ganun ka siya kapabigat. And yung ibibigay mo para kahit papano, kahit konti lang, bumalik yung dating buhay niya. Kahit yung simpleng makaupo lang, ma'am, very big deal na ito para sa iya. Ilan po kayong magkakapatid at ano po yung trabaho po ninyo? 3, ma'am. Ahente po. Okay. So 3 kayong magkakapatid, isa kang ahente. Kung iisipin, meron naman kayong trabaho pero hirap pa rin sa buhay. Sobra, ma'am. Kasi alam naman natin yung sitwasyon natin ngayon. And hindi sa talagang mabigat yung mayroong sa may sakit sa bahay. And ang financially, emotionally, physically, talagang mahirap siya. So ano po yung nag-push po sa inyo para humingi po ng tulong sa Ako Bicol Party List? At saan niyo po nalaman na talagang ang Ako Bicol Party List ay tumutulong sa ating mga kababayan, especially doon sa mga walang-wala? To be honest, naging part ako ni Ako Bicol. We've been supporting Ako Bicol ever since, lalo na sa mga medical mission. So talagang nakita ko kung gaano kaporsigido si Ako Bicol tumulong. So when it's time na ako na yun humingi ng tulong, talagang hindi ako binigo ni Ako Bicol. Talagang binigyan talaga kami niya. So ang laking bagay na nito para sa amin kasi yung dapat ibibili nito, maibibili na namin ng gamot and other na lahat ng iba pang kailangan ng mother ko. Ayun. So ibig sabihin, isa po kayo sa buhay na patunay ng Ako Bicol Party List ay walang pinipili. Mapahirap man or mayaman, natulungan man o hindi pa, ibig sabihin, lahat ay nabibigyan ng pag-asa because ang Ako Bicol ay laging naandyan. Yes, ma'am. And walang pinipili sa Ako Bicol ng malapit o malayo. Alam namin yan kasi inikot namin yung buong Bicol, makatulong lang sa mga nangangailangan noon. And alam ko talaga, sinuyod namin, nakita namin kung paano yung travel natin, Ma'am Rems, yung travel, paano talagang tiniis namin para maibigay lang talaga yung tulong ni Ako Bicol para sa mga nangangailangan.
Ayun. So, thank you po Ate Ellie. Ano? So, ibig sabihin po nito mga ka-action, mga kasurog, ang Ako Bicol Party List ay kahit kayo ay nakakasama na sa lahat ng mga laban, sa lahat ng pinupuntahan ng Ako Bicol Party List, sa medical mission, pag kayo ay nangangailangan, wala pong pinipili ang Ako Bicol Party List. So, ngayon mga ka-action, 5 lamang po ito sa 13 na mabibigyan ng wheelchair ng Ako Bicol Party List. So sa katunayan mga ka-action, kasama natin ngayon ang butihing congressman ng Ako Bicol Party List na andito ngayon si Congressman Attorney Alfredo Pido Garbin. Kong, magandang hapon po sa inyo, Kong. Thank you, Remy, and lalong-lalo na sa mga representative ng ating recipient. Nakita ko ang pasasalamat at yung pangangailangan talaga ng wheelchair para sa kanilang mga mahal sa buhay. Some are victims of stroke, amputee, or diabetes. And we see, nakita natin kung gaano kahalaga yung wheelchair dahil simpleng bagay, simpleng tool, pero this, kumbaga, brings a lot of help, kumbaga, tulong sa kanilang kapamilya. Sa reason na yung iba, bedridden, the only way na makapagpasyal, makabuhat, as I've learned, so iba mo pa magsimba, is through this equipment like wheelchair na kung saan padagos ng pinagtatao sa satuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipo. And nagpapasalamat ako sa pag-reach out sa mga kapamilya, lalong-lalo naman sa mga maaruga, mapag-asikaso mga barangay officials na, si Kapi Manuel, Kagawad Emily, and Kagawad Joan, kamalalay na barangay, digdi sa probinsya ng Albay. Salamat sa Induga Boss. And kami sa Ako Bicol Party List nangangako na sa abot kan sa muyang makakaya, asin kapasidad, sisibihan mi ang gabos na sektor kan sa tuyang sosyedad. Maraming salamat po Kong dahil ito po ay talagang isa lang po sa mga programa na patuloy na napapakinabangan ng ating mga kababayan. Ito po yung programa patungkol sa kalusugan. And alam po natin na talagang ang Ako Bicol Party List ay patuloy na sinisikap na lahat ng ating mga kababayan ay mabigyan ng tulong, especially kung ito ay in terms of medical. And speaking of medical na tulong, let me announce to you that the ongoing construction of the Legacy Hospital ng Pangulo, inumpisahan ng Ako Bicol Party List through the resigned Congressman Saldico. Pero kahit wala na siya, ito'y may commitment ang ating national government na ito'y pagpapatuloy dahil ito'y para sa mga kababayan natin Bicolano. This will serve as the biggest hospital in the entire Bicol region. Pinakamalaking hospital na magiging specialty hospital na kung saan pagsisilbihan yung 6 na probinsya ng Kabicolan. And to tell you also na by this year, patuloy yung ating serbisyo sa pamamagitan ng AHICS, pati naman yung MAIP. Yung ating mga selected private hospital will be funded with MAIP. And then yung ating AHICS through DSWD, once ma-download yung pondo, ay makakapag-avail yung ating mga kababayang Bicolano. Yun yung ating pinursige, inilaban sa panahon ng budget hearing na talagang hindi pwede mapabayaan. Those who are needing of medical, financial assistance in crisis situation. So, the education, advocacy, health advocacy, sa side ng infrastructure, the livelihood trainings and programs through DOLE and TESDA, pati na yung pagtulong natin sa mga mangingisda at mga paraoma, and the promotion of tourism and the protection of the environment through our environmental programs sa participation ng ating mga kabataan. Patuloy natin gagawin yun. So, salamat sa ating mga barangay officials. And to all the family members, recipient of this wheelchair, ito ay konting tulong lang pero it means a lot. Malaking tulong lalong-lalo na sa iyo na talagang damang-dama mo ang epekto nito at kasiyahan na
pagdating ng oras, yung nanay ay makakapag labas sa bahay, makakapagsimba. And somehow, mababago ang kanilang buhay kesa palagi na lang nakahiga. Ano? Okay. Thank you so much, Kong Pido. At maraming salamat din po sa ating mga beneficiaries na talagang una sa lahat ang Ako Bicol Party List sa kanilang nilapitan para sa kanilang pangangailangan, para sa kanilang pamilya. At Kong, eto na po ay formal na po nating iti-turn over po sa kanila, ibibigay sa kanila. Kasama po dyan ang food packs para po meron din po silang maiuwi sa kanilang pamilya. So, ito po, mga ka-action, mga kasurog, ay after this ceremonial turnover, ay talagang maiuwi nyo na po ito sa inyo. Ano? Makikita na po ng inyong mga mahal sa buhay ang bagong wheelchair mula po sa Ako Bicol Party List. At pagkatapos po nitong 5, susunod na po yung 4 pa na naandito, no, para po mabigyan ng wheelchair mula po sa Ako Bicol Party List. So, mga ka-action na sa mga may kapamilya po dyan na nangangailangan din ng tulong, ito pong assistive device ay binibigay po ito ng Ako Bicol Party List ng libre at wala po kayong kailangan pong bayaran dahil ito po ay libre. Ulitin po natin, libre po na ibinibigay ng Ako Bicol Party List. So, yan po yung kahilingan ni Kong, ano, na sana ito pong assistive device ay hindi po ito pang habang buhay. Ano, na ito po ay pansamantala lamang at habang yung kapamilya po ninyo ay on the healing process, ay makalakad po sila. Ano? So yun po yung kahilingan at dasal ng ating butihing congressman po sa mga pamilya or beneficiary po nitong wheelchair. So pagkatapos po ng 5, eto naman po yung 4 na tatanggap ng wheelchair na iuwi po nila para sa kanilang mahal sa buhay na nangangailangan po. Apo. So after po niyang 4, meron pa pong susunod, 2 pa po. Ayan. So total of 11 ngayon pong hapon ang mabibigyan ng wheelchair. So actually 13 po ito, ano, so yung 2 po ay medyo malayo po yung lugar at medyo hirap po yung ating beneficiaryo na pumunta dito. Kaya ang pinapupunta po sana namin dito yung kapamilya lang dahil ayaw naman po namin na mahirapan pa yung beneficiaryo. Ano, pero dahil sa malayo po yung lugar, given, naiintindihan po namin, kami po mismo yung maghahatid ng 2 wheelchair doon po sa bahay ng beneficiaryo. Ayan, so thank you so much po. Another 2 po. Ayan. Ito naman po, maraming salamat po nanay. 2 naman po. Ito yung humabol, ano. So, congratulations po sa inyo at maraming salamat sa Ako Bicol Party List na patuloy na kaagapay, katuwang ng ating mga kababayang nangangailangan, lalo na yung mga kapamilya na meron pong mga kapansanan, ano, hirap sa buhay at hindi po makabili or wala pong kakayahang bumili ng wheelchair. So ngayon po nagaganap yung turnover. Ito yun po, ano, tapos na po yung formal. Hingan na lang po natin ang final words. Okay na po yun, Kong. Maraming salamat po, Congressman Attorney Pido, sa iyo pong presence today at patuloy po kaming umaasa na ito po na mga beneficiaryo, sabi nga ni Kong Pido, ay sana po pagdating ng panahon sila po ay makalakad. Maraming salamat po. Sa muli, ang Ako Bicol Party List ay patuloy na tumutulong sa ating mga kababayan. Kaya nga po ang Ako Bicol Party List ay katulong na, kakampi pa. Or sa Bicol, katabang na, kasurog pa. Ako po si Remy Araneta Mendones at ito ang Ako Bicol, tabang ora mismo. At syempre kasama dyan ang Ako Bicol Party List. Ako Bicol Sinda, kita ika. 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 Ako Bicol. Ako Bicol, inisa kuyang tataramon, igwang tiwala sa sadiri, asin maka Diyos, magalang,
Madaling mamuo, maurag, mabuo, Kagawad, Honorable, paninindugan, Bagas, at Rose. tapos na bagay, lainat Kaya din naagong tapat sa camera, Shy. basta sa matanos, kaya sa tuyang isuriyaw, dangan ni Kurahaw sa kapos. Kaway-kaway. Sinda, Bicolano kita, Bicolano ikaw, Bicolano ako Bicol. Nasa labas na po yung chopper. Punta na po tayo doon. Bicolano ikaw, Okay, get your wheelchair and one food pack. Bigyan mo na. Di ko nga ni nababasa ini. Day. Corona lang ka mo. Okay, bye-bye po.